Yun mga kalingap, yan kasama ko po ngayon sina Kuya Ariel, Jano Bicolano. Good morning po. Papunta po kami ngayon kina Totoy at nagdesisyon po kami na ibaba na sila. Baba na natin. Kasi kawawa naman. Ayo, sobra Kawawa na nga naman. kawawa eh. Na medyo ano kami po naman punta po kami ng Pilar kaya medyo tagal na kami pupunta. Pero na yung pinapupuntahan namin agad kasi kawawa man talaga sila po ay mahirap sa bundok eh. Sila Totoy po ay urgent na kailangan meron silang matirahan dito sa baba. Opo. So ayun po, pinag-pray natin at meron naman pong pwedeng material ng bahay. Kahit light materials lang. Urgent po kasi yun. Sina ano po ay siguro mauna pa po ito kina Ate Mary Rose, pinag-pray natin. Ito kasi urgent, kahit light materials lang. Opo. Maano sila, magkaroon sila ng bahay dito sa baba ng mundo. Kawawa kasi yung dalawang bata mga kalingap. Hirap eh kasi kung saan naman manahanap buhay ni tatay, iwanan yung isa, hindi naman pwede iwan yung babae na kasi 10 years na eh. Hindi natin alam, baka pwede naman masama nangyari sa kanya. Silang kapitbahay. Wala mo ng kapitbahay. Kaya ano po ang desisyon na namin lahat po naman ang baba na namin. Ibaba na po natin. So yan mga kalingap, samahan niyo po kami. At mahabang lakaran na naman po ito, 1 oras na lakaran na naman para masundo na po natin. Tara mga kalingap. Mga kalingap, at nasa ano kami, Palayan. Yan lang. Kakaibang daan to. Grabe. Hidap na daan. Kitang-kita na po ang pawis natin. Sobrang pawis din na. Ito na yung tamang daan. Alam na ito na Kuya Ariel. Hindi na siya maliligaw. Dito na tayo sa tamang daan. Tagal daw kami. Grabe. Layo talaga ito, hindi po makakalita. Kaya bababa na natin sila. Pa tayo na 1/4. Dapat na tayo 1 point. Layo pa. Last man na ito, last na. Last na ito. Baba na natin sila, kawawa naman. Kawawa man. Awa ko dun sa bata. Grabe. Dito na naman tayo sa may ginagawang tukay. Sa gitna. Wag hindi na adi yung 10 mil. Sa taas na ako. Alay ko. Ay, ang galing Kuya Ruben ah. Tapos nagdaan. Hindi nga kasya sa babae. Yan, kaya mo po yun. Hindi, okay lang kaya naman. Natin hindi naka-exercise. Kaya nga, Grabe pagod. Hal-hal lang tayo na yun. Balikan pati tayo at susundin natin sila. Oo nga. Pero okay lang, wala naman. Para din Tanggal to. yung pagod pag nababa na sila, na masaya na sila. Wala na yung pagod. Para ito po sa mga tinutulungan natin mga kalingap. Malapit na tayo kina Totoy mga kalingap. At na-inform na din sila na ibababa natin. Totoy! Oh bless! Oh, kasama kayo pala dyan na bisita. Walang tanghali. Ito si Kuya Michael. Ay, bagong ligo na si Kuya Michael oh. Medyo nainitan. Nainitan po kayo. Asan po si Ate Melissa? Ay nasa kwan po, nasa ibaba at medyo may problema baga. Ano pong naging problema? At yun na banggaan baga nung isang hapon. Ay, anong nakabangga Kuya? Yung motor na single motor. Grabe. Kaya yun, sugat-sugat po bagang kuha niya, Nasa katawan. baba po, no? Okay. Ngayon po Kuya,
sabi nyo, payag ka naman po na babaan na namin kayo kasi may mga anak kang bata. Oo naman sila. At isip namin na kahit light material sa bahay, pati magpatayan ka namin. Kuya, papayag ka po, mababa na kayo para makapag-aral din sila. Siya po at maraming salamat talaga. Saya ka? Ha? Kaso, nag-aalala ako, kumusta po yung anak niyo, sabi niyo na ano? Sino ang bantay doon kuya baba? Nandoon naman po yung kapatid ko na isa at yun ang nag-aasikaso muna at medyo talagang malala ang Nadala katayuan na po ba ng- sa ospital? nadala ko man na din po. X-ray na din? Tinulungan man na din ako ng kuhan. Okay po. Ayun po, awa na tayo. Pababa po tayo para Ano kuya ang kailangan ng baba natin, dala natin sa may mga gamit po kayo. baba natin? Yung mga kuhan ko lang po. Damit lang. Hindi po naman po ano-ano. Tutoy, baba ka na. Makapagawa ka namin ng bahay. Tigputol yung pangkulay ko. Ha? Putol pangkulay ko. Naputol si kulay mo. Naputol yung pangkulay. Tigputol ate. Pero natapos mo na? Hindi pa. Maaral ka na? Gusto mo mag-aral? Ha? Mag-aaralin ka namin. Tsaka lalagyan ka namin ng bahay ng kahit materials lang. Doon na sa baba, hindi ka na maglakad ng malayo. Ha? Ito para may mga kaibigan ka doon. Dito ang kaibigan mo lang si si Aso. Mga ibon. Baka bahal na araw, ika na Tarzan dito. Tarzan, di ba? Tarzan na yan, Tarzan. Oo. Di ba? Magaling tayo si Kuya Robby. Magaling magpa-comedy si Kuya Robby. Baka maging Tarzan ka eh. Tama na. Ayan mo na ito. Ako na ibaba. Nasaya ka man, mababa ka na, mababa kayo, magkakabahay kayo. Ha? Grabe, masaya si Tutoy. Happy si Tutoy. Nagamit ka na pagkadamit na bili natin. Ay, si laruan mo. Nandyan pa. Nandyan pa. Tutoy. Dala mo na, baba natin. Masaya na si Tutoy. Masaya na, narinig ay magkakabahay daw siya sa baba. Kaya baka hanapan mo kaming yung lang, light material lang. Matis nasa baba. Masaya ka, masaya. Maugma. Ha? Grabe, kitang kita sa mata ni Tutoy ang kasayahan, kagalakan. Mga kalingap. Kuya Ariel, pag pagbaba na sila, gupitan mo na din siya ha. Ako, pwede ko din gupitan to. Kung may gunting lang, nagupit ako din. Pwede na ito. Ayun na lang, dadalhin nyo po. Ito na pong natin. Kutsi-kutsihan mo to eh. Oo, kutsi-kutsihan. Yan po mga kalingap. Plastic mo yan. Yan yung gamit nila. Ito. Sino po ang babantay dito sa nyo? Kung kamalig ang tawag dito eh. Ito po yung Bahay-bahay. kaibigan ko. Kuya. Lagay mo yan dito. Kasi kung gusto nyo pong pag nami-miss nyo pabundok kahit ikaw na lang Kuya Michael. Siya po. Kung dito yung mga saging mo. Oo, para may pag may pahinga ka. Oo. Meron ka na. Ikaw Kuya Michael, marunong ka magkarpentero? Medyo may natututunan din ako kahit kaunti. Kasi paliburin namin ikaw sa bahay, sarili mong bahay. Kuya Michael, wala ako ng isang engineer. Oh. Engineer mason. Kayo na lang. Ako kaya ko lang. Kayo na lang bahala. At naman yun? Mason. Foreman. Kahit isang lang siguro, labor kung madagdag pa siya. Pero isa ka dun para may income ka din. Oo. Habang labor ka doon kuya, may sahod ka din. Kung anong isang sa labor na sahod, yun pa rin sahod sa'yo. Para mababa na kayo, para at least magkaroon ng mga anak mo, magkaroon ng bright future, magkaroon sila ng magandang kinabukasan.
Kasi kung dito sila lalaki, mahihirapan sila. Mahihirapan sila. Medyo mahirap talaga at medyo malayo talaga. Malayo nga. Eh kung dito naman kami kuya ng yung viewers o yung sponsor, payag naman ng ng mabibigay ng bahay. Pero hindi naman pwede dito, malayong mga hakot yung gamit eh. Malayo. Kuya? Malayong hakot na gamit eh, wala naman dito na ibang kailangan eh. Wala kayong magkuryente. Kahit nagawa bahay, di ba kuya? Kaya doon na lang talaga Pasan lahat ng pasain. Tapos mayroong okay lang tayo na bahay, wala na rin kuryente. Anong gagawin sila? Malayo eh, di ba kuya? Wala dito doon sa baba kuryente. may kuryente. Pwede sila makitap doon ng O kaya, oo. Kung Sa magkano tayo, kapatid ko, kapitan pwede ng na. pwede natin din. Applyan. Ay, grabe, dadali mo yun, Toy. Oo, kailangan mo yung dalhin na, huwag iwan. Mga school supply yung mga kalingap. Lagay mo dyan yung pan mo. Yung Huwag mo nang saksak butbutin yan. Ano kuya, bababa na tayo. Sana po. Siya po. Ito, wala pa kami pahinga, kaya pa na, kaya natin. Ha? Kaya! Diretsuhan to. kaya pa. Kaya ko real. Kaya pa. Yan po mga kalingap, bababa na po. Si Ate Melissa po ay medyo nakakapag-alala kasi at least okay man na po sabi niyo po Oo. ano lang, huwag gasgas, mga gasgas siya. Medyo nagpapahinga lang yun. Papahinga-hinga lang. Mahirap eh pag ganito. So, puntahan muna natin siguro si Ate Melissa para makita. Sige po. Tsaka doon sa lote, di ba may lote naman kayo? May lote Dito. doon na pwede tingnan din Yung natin. sakyan mo tutoy. Ako na lang po madara kuya at para Kaya naman. tingisa po tayo. Oo. Yung sakyan mo to eh. Tsaka nila. Oh, ito. Akin Laruan. yung isa ni Ilagay mo na Ate dyan mo. sa mo. Magiging pulis ka pati, ang dami mong Daming klase daming mayaman na si Police. Totoy. pang pulis ang mo. Ayaw na isang kulay, gusto niya palit-palit. Chinilas mo. Chinelas toy. Sige, hila mo na. Chinelas na. Sinilas ha? Kuya, saan si dito ka? Wala. Kaya na po ang bahala. Tapos ko na muna ha. Nung may iniwan mo dito si kuyang pagka-caretaker. Parang ganun. Yan po, mapaba na po sila. Sila Totoy. Kuya, ika na po bahala dito ha. Baka na namin. Batita lang siya pagbalik-balik na lang. Mababa na po sila mga kalingap. Sa bundok. Buti po ay pumayag naman po si Kuya Michael na magpatulong sa atin. Bait din po ito. Naramdaman mo Kuya Robby? Ay, sobrang saya ako na kakababa na sila kuya. Kaya, buti na napayag agad si kuya. Pero, siyempre payag naman sana kasi maganda yung lalagyan na anak niya sa baba, di ba? Kasi wala dito taas na future nila eh. Oo. Dapat talaga mababa, Tama yun. di ba? Tama. Kaya maraming Kaya, tayo salamat sa Diyos na salamat talaga sa mga nagpaabot po ng tulong. Opo. Maraming salamat po. Hindi ko kayo mag-isa-isa. At sa gusto pa pong magpaabot din ng tulong, welcome po kayo. Para po yung sa pagpapabahay sa kanila, mga kalingap. Unahin po namin sila mapabahayan kasi kailangan nila. Tama na Unlike yan, po plastic sina- kuya, iwan mo na muna yan. Hindi natin dala yan. Hindi naman kailangan sa kanila yan. Ay, sumabit. Kala mo. Ayun po. So gusto pong magpaabot ng tulong sa kanila, welcome po. Ang aking pong Facebook account ay Alvin Caceres. Ayan po. Alvin Caceres po. Kung gusto nyo pong para ma-test ng legit, before magpadala po kayo, video call po kayo. Kasi madami pong fake FB page po Maraming na salamat po sa inyo. nanggagamit ng pangalan. Sila Totoy. Maraming salamat po talaga. Malaking bagay po sa kanila ito. Maraming salamat po. Kahit sila, hindi naman sila naman kakalimutan. Lalo na po kami din. Hindi po kami nakalimutan na ginagawa niyo para sa kanila po. Maraming Opo. talaga salamat. Salamat po talaga mga kalingap. Pero po
Kuya Michael, ano nararamdaman mo? Ito po, sobrang saya at talagang medyo, Bababa ka na, no? Parang may bagong bukas sa inyo, no? oo, Bagong pag-asa. masaya talaga. Parang malababaw lang din yung luha. Iyak din si Kuya. Aray ka ba? Di ba Congrats. nararamdaman ni Kuya eh? At nandito ang Team Kalingap. Dito kami para sa kagaya mo. God bless. Pinakinggan ng Panginoon yung panalangin mo na magkaroon ng magandang kinabukasan yung mga anak mo. So, baba na po kami. Nauna na si Totoy. Ang bilis. Dito. Grabe si Totoy. Yung mga kalingap, hanggang dito muna yung video natin. Opo. At sa sunod na lang po nating i-upload yung pagpapatuloy ng video na ito. Opo. Makita natin si Ate Melissa, yung lote na pagtatayuan nila at yung pansamantalang titirahan nila mga kalingap. At second na lang po Opo. kasi ano ay medyo Medyo mahaba. malayo yung lakad namin. Mahaba na din yung video natin mga kalingap. At ito po, binaba na natin sila mga kalingap. Maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat po sa inyo Kasama lahat. po, supportahan po natin yung mga kasama ko dito, si Kuya Ariel. Maraming salamat po. At syempre si Indiano, Bicolano. Bicolano. Siyempre. Siyempre. Kuya Alvin, sa ating Casares. channel. Pagod na Kalingap pagod. Alvin. Pagod na pagod tayo. At Kalingap Alvin po. Maraming salamat po. At Maraming syempre, support din natin yung mga kasama natin sa Kalingap. Opo. Gaya Bago ni na tayo Kuya Val, Kuya Val Santos Ate Matubang, Edna, si Ate Edna Vlog, tapos si pinakapogi namin boss, si Kalingap Rob. Kalingap Rob. Ayan, salamat po mga Salamat Kalingap. po. God bless po. God bless po. Mga Kalingap, nakaw.